Hello mga boss, today I will make a magluba. Ito ay isang food ng dito, na tinatawag itong magluba. It means upside down. Dahil nga ang process ng pagluluto nito ay ilalagay mo yung meat and vegetables sa bottom ng pot. At saka pag naluto na siya, when it's cooked, ito-turn mo siya upside down. And then, yung meat niya at saka vegetables nasa ibabaw na. Kung hainin mo na siya, nasa ibabaw na siya. Kaya ito yung mga ingredients. Vegetable oil or ghee, garlic or sa Arabic ay thum, onion, and sa Arabic ay basal. Meron namang eggplant, and sa Arabic naman ay tinatawag itong batinjan. Green bell pepper or tinatawag nilang filfil barid. Carrots o tinatawag nilang zizar. At meron dito tayong sliced potato or tinatawag nilang batatas. At meron tayong chicken na tinatawag naman sa Arabic na dajaj. Spices, coriander powder, turmeric, salt, cumin, and black pepper.